Ilagay na butong niya. Palinta. Bawa siya gibit-bit siya siya. Siya. Okay na? Hindi na ko magidiling takagis katong akong bagong na-discover.
Kinsa? Kinsa ba? Text si Eta girl eh. Ganahan ka ginani really. Stressful kay ginani samot eh. Yeah, pero at least imong kuan kay flowing ka. Di ka first ani nga sige ka. Naanas mo tayo.
Grabe yata ako sa Bisag Center Island. Overtake niya po dito. Yan naman. Dili kento. Pero dugay siya nakakato, no? Kaya tatak siya. Kung gatas buwag. Ano yung turn na siya? Muna makagubas ka skateboard. Di naman ako manyakis tulad ng iba. Atay ang bangga din. Nawa dyan di ayos siya makati ba tao di gano'n?